What's up guys, Zerovisibility here. Today samahan nyo ako, gagawa tayo ng decals. Yes, gagawa tayo ng sticker para sa aking Rusi Classic 250. So, dyan lang kayo. Intro muna tayo. So, by the way guys, bago natin umpisan yung ating DIY decals, sinanyayahan ko kayong mag-subscribe sa aking channel, Zerovisibility BA. Huwag nyo rin kakalimutang mag-like, comment kung meron kayong mga katanungan. So, ayun lang, umpisa na natin. Alright guys, so, gagawa tayo ng sticker. Bale, andun yung inspiration ko. Ayun yung inspiration ko, nasa labas ko lang. So, eto, gagawa tayo ng sticker. Ito yung aking machine. Dito ko ginagawa yung lahat ng mga decals ko sa aking mga bikes. So, ayun. I-open natin yung ating application. Ayun, so ayan. Nag-open na. Gagawa tayo ng design. Bali, isasama ko kayo saglit lang. Tapos, didikit natin. Papakita ko sa inyo kung paano yung basic na paggawa ko ng aking decals. So, ayan. Tara! Mic check. So, ayan guys. Okay. Bale, gagawin nating live na lang tong ating paggawa. I mean, hindi na ako gagamit ng screen capture sa may PC. Yung SLR na lang gagamitin natin. So, as you can see guys, ito yung aking mga pinagpiliang design sa aking Ninja 400 dati. So, makikita nyo dito yung mga layouts ko. So, ayan siya guys. Ngayon, meron na akong mga nagawa. Bali, kakat ko na lang. Bali, i-adjust lang natin ng size. So, ito siya. Ito yung mga nagawa kong design. Huwag nyo na lang tayo. Ayun. Bali, ang napili kong design is gray. Ayan. So, ang naisip kong design sa may aking Rusi Classic is simple na straight line lang siya. Straight line with the channel name, Zerovisibility. Para gusto ko kasi tuwing nakikita ko yung tangke ko, nakikita ko yung pangalan ko din. Kaya subukan natin, okay? Kung magsawa ako, madali lang naman palitan. Kasi meron naman akong machine. So ayan, ito yung design ko ngayon. Sa akin kasi more on minimalist. Kumbaga mas konting design mas maganda para sa akin. So ayun nga, magkakaiba naman tayo ng gusto. Kung hindi man maganda para sa inyo to, so bahala na kayo, di ba? Para sa akin, okay naman to. So ayan, proceed na tayo guys, okay? Hello. Pagod yung mga doggies ko. Mainit kasi. So ayun, kukuha lang tayo ng ating sticker. Yan pala yung mga box ng aking mga action figures. Ayun. Itong gray ang napili ko. Susukatin lang natin guys yung... Teka, tanggalin natin yung mga nakakalat na yan. Susukatin lang natin guys yung tamang length na kakasya dun sa machine. Tapos, saka natin i-cut. Okay? So, wala akong magandang desk ngayon. So, ganito na lang muna tayo. Buksan na. Lagay na natin yung ating decal sticker.
Tapos, alright, ikat na natin. Ready na siya. Ayan. So, ito siya guys. Tingnan nyo kung paano siya mag-cut. Baka matagalan guys, ipapass forward ko na lang, ano? Yan, tapos na siya. Alright. Mag-weed tayo. Ngayon, tatanggalin natin yung mga excess. Okay? Tara, samahan niyo ako. Sa ngayon, hindi nyo ba makita? Teka, subukan natin ilapit. Ayan. Ayan, nakikita niya na. Ayan. Bale, ang gagawin natin, tatanggalin lang natin yung mga excess niya. Natin dito sa gilid. So, mag-iingat lang na masama yung mga dapat ay didikit mo sana. Mahirap mag-video na gumagawa. So, ayun na siya guys. Teka, meron pang isang ginatatanggal. Kompleto na natin. Yan. Ah, diba? Bali, itong gray ko is matte gray. Medyo makintab lang. Pero matte gray ito. Yan, matte gray siya. Lalagyan lang natin ng transfer tape or application tape. Press lang natin mabuti para dumikit. Ayun. Press lang natin sa may application tape para dumikit siya sa may application tape. Tapos, tara dun sa labas. Ayan. As you can see, meron na tayong nakalagay. Pero, tinesting ko muna kung maganda yung outcome. Kung babagay yung kulay. So, ayan. Bumagay naman. Pero kulang yung haba at laki ng ginawa kong design. Kaya tatanggalin natin to. Sa ngayon medyo madali pang tanggalin kasi kadidikit lang. Oops. Tsaka kapag maglalagay kayo guys, make sure na walang wax yung paglalagyan ninyo. Or grease, oil, gano'n. Para mas lalong dumikit yung decals or sticker na ilalagay ninyo.
Bali, tatanggalin natin yung mga nakaharang. Yan. So, ito na siya guys. Ayan. Kita nyo ba? So, ito na siya. Ito na ilalagay natin. Bale, nagbago ako ng konti ng design kasi parang di ko trip eh. Kaya, ayan. Medyo ang ginawa ko, linakihan ko yung zero. Tapos yung visibility, mas maliliit na lang. So, ayun. Tignan natin kapag ano itsura kapag nakasakay tayo sa bike. Okay, so ayan guys, as you can see, dito na nakikabit na natin lahat. Nakikabit na natin yung ating sticker. Ito siya. Teka, traffic. So ayun, kung nagustuhan ninyo guys, ito yung aking design. Teka. So, kung nagustuhan nyo guys, ito yung ating bagong decals. Tuwing magbablog ako, makikita nyo to. Itong bagong decals natin. So, ayun lang. Kung nagustuhan nyo guys, don't forget to like, comment, subscribe kung bago ka ba. Ring nyo na rin yung notification bell natin para updated kayo sa tuwing mag-upload tayo. So, ayun lang. Salamat sa pagsama sa akin. I'll see you on the next one.